How's it going mga kamadis, mga kaibigan, and welcome back to another live stream. Jade R, shoutouts, John Don Balbuena, Samuel Leone, Smoker Sama, kapupuyan sa Armada, walang nga. Maruko, shoutouts, meet Joe Blake. Good morning Boss Nix, mga kamadis, palag lang ng video para mapunta tayo sa For You page ng YouTube.com. Thank you tol. So, Purple Ram, good morning sa'yo. Gold Breed, anong oras start ng live? 11. 11 a.m. po. Maruko, shoutout sa'yo. Ken Cambio, shoutout Boss Nick. Sa work ako, ka-work ko si Jerome Rivera na spakol pero di nagpaalam sa asa. Rodney B, good morning, tulog mulit. Kevin Mar, shoutout sa'yo. Shoutouts kay Nelson Tipase, nagpapa-shoutout sa GF niyang si Christine Suarez. Shoutout sa inyong dalawa, bros. Go for Mati. Good morning, Boss Nix. Kay Arthur Morgan. Hello, guys. Shoutout sa iyo kay Arthur Morgan. Wesley Lasa, good morning Kuya Andy. Chill TV pa-shoutout lot. Shoutout sa iyo. Angel Vasquez, shoutout sa iyo. Alright mga kamatis, mga kaibigan, for today's video, simulan natin na ngayon kasi I think meron pang KMJS and I just wanna cover all of this para makarami tayo ng content for today. So, for today's video, ang pag-uusapan natin ay yung Jeepney Modernization Act. Teka lang, ipupull up ko lang yung ating mahiwagang PowerPoint presentation. Ayan. So, ito yung ating i-cover natin for today. Okay, so merong mga nagsasabing pangit ito, meron naman nagsasabing hindi okay ito. Pero ano ba yung paano ba natin to i-analyze? Sa tingin ko kasi people have opinions about this, pero they're missing out the point on how we should analyze things dito sa internet. So, ang pinaka the best na mag-analyze ng isang bagay kasi mahilig kayo dun sa critical thinking. Everyone likes critical thinking. Pero before you go to critical thinking, you need to have data first, okay? You need to have the correct data first to analyze and see if this data is correct. So, the best way to think of something is using the scientific method. Ano ba yung scientific method na yan? Okay, so, teka lang ha, ipo-pull up ko lang. Okay, according to, ito yung pinaka parang basis ngayon ng lahat ng research. Kasi the Jeepney Modernization Act or yung pagpapalit ng jeep should not be a hindi siya dapat isang it's not supposed to be a political problem. It's supposed to be a scientific problem. Why? Because gusto mong malaman dito kung sulit bang palitan yung mga lumang jeep. What does the data say about it? So, mamaya papakitaan ko kayo ng lahat ng perspective. Pero in general, guys, I would like you to analyze things in the using the scientific method. You have to first observe, then make a hypothesis. Yung hypothesis kasi dito tayo tumitigil lahat. Lahat tayo kasi may opinion. Lahat tayo may educated guess na tinatawag, okay? Pero wala tayo nito, experimentation and then conclusion. People are providing you very different data, pero you have to check kung yung mga data ba nito ay tama. Okay, so these are the things na kailangan nating alamin dito. So for today's video, titingnan natin lahat ng pros and cons ng bawat side at saka yung mga opinion ng iba't ibang tao. Kasi nagpa-survey ako tungkol dito Ayan yung ano. Yung ito yung scientific method. Teka. I think this is the best way to analyze data. Lalong-lalo na for everyone kasi lahat kayong nakikinig sa akin, we have different ways of we have different levels of intellect. Pero when you use this, parang at least dito, universal yung format natin. We have one way of analyzing data which is supposed to go. Kasi this is how we discover new things using this method, okay? Ibig sabihin, kunyari ito, banda rito, replication. Ibig sabihin, yung findings mo pwedeng i-replicate ng kabilang tao. Pag nag-survey ka, pagka inulit mo yung survey na yun over across the board, ganun din uli yung close to that yung magiging results, di ba? So the problem ngayon mga kamatis is that
people have different opinion on this. And you know, it's kind of heartbreaking kasi buhay ng tao yung naaapektuhan dito eh. Ito, katulad nito. Tingnan natin to. So, I made a survey. Ito. This is one way of analyzing data is to make surveys. Pabor ba kayo sa face out ng mga jeepney? Yes or no lang yung tanong. Yes or no lang yung sagot dyan. Mas marami ang no kaysa sa yes. So, tingnan natin kung bakit. Okay, so, haba naman ito. Grabe. Ito, yes. Yes, sa face up merong mga regulation. Dapat luma talaga. Well, that is what the law says. Kasi mga kamatis, kaya nila pinupush yung Jeepney Modernization Act kasi it is already a law. Sinulat to ng 2017 ni Grace Poe. Kung kilala nyo si Senator Grace Poe, ito yung isa sa mga law na in-enact niya. Isa siya sa mga authors nito. And sinabi dito sa batas na to, hanapin nyo na lang yung PDF, pero yung TLDR nito, ang sabi dito is, yung mga luma na 15 years, taputa, ay gumana ng ballpen ko. Teka lang, hindi ay gumana ng ballpen na naman. Ba't kaya ay gumana nito? Yun lang. So, anyway, di bali na. So, ang sinasabi dito sa batas na to, 50, basta ang isang jeep is 15 years older, papalitan na. Hindi naman yung kunyari yung kalalabas lang na jeep. Kunyari nag-ano ka ng jeep na 2015, hindi yun papalitan. Ang papalitan lang yung mga luma. Yun yung sinasabi dito sa batas na to. Okay, kasi ngayon kasi parang people are making interpretations about this which is incorrect. Halimbawa yung Rappler. Yung Rappler ngayon sinasabi niya ngayon that this is an anti-poor etong mga ganito na to. Pero hindi naman yun. Hindi naman yun yung aim ng law. Actually, it makes sense eh. Kasi, for example, yung Grab or Angkas. Ang Grab at Angkas, hindi ka nila papayagan na maging kasama sa prangkisa nila. Meet Joe Blake, thank you sa 50 pesos. First blood donation. Pa-shout out kay Chunky Grumpy, long time no see. Oh my God, Chunky Grumpy, nandito na. So, this is what the law is saying. Pag luma na yung iyong sasakyan or yung iyong jeep, papalitan yan, kailangan mo nang palitan yan. Ang Angkas, ang Grab, hindi ang kasi, ang Grab, lalong-lalo na ang Grab at saka ang Uber noon, they don't accept new cars that is 5 years older. Kunyari, 2013 ngayon, kailangan yung kotse mo at least 2018. Yung edad nun, bago ka mabigyan ng prangkisa ng Grab. So, ganun din yung ginagawa ng gobyerno. Ang gobyerno nga dito, 15 years pa. So, mas mahaba yung, mas okay lang na luma yung sasakyan mo. Basta hindi ka pasok dun sa 15 years na ano. So, it's really not anti-poor. It's anti-old vehicles. So, ang pinropose na nga nila dito, yung Egypt na tinatawag. So, this is what the law says, okay? Binasa ko to, kahit hindi ako abogado, naiintindihan ko naman siguro to. Kasi hindi naman siya mahirap intindihin eh. Diba? So, I do not know bakit tinatawag nila itong anti-poor. Because it's not anti-poor. Siguro yung implementation nito is being misinterpreted. That's why ang sinasabi ko sa inyo guys, it's better na kung mag-a-analyze kayo ng mga bagay, use the scientific method. Tingnan nyo yung data. Tingnan nyo yung law. Basahin nyo muna lahat yan bago kayo magsalita sa internet. Kasi mga tao ngayon dito talaga, I think people hate this law. Because batas na to ha. So kailangan nang gawin ni Marcos to ha. Whether he likes it or not. Kaya sila nagagalit dito. Kasi hindi nila, kasi nga, merong anti-poor sentiment. And you know, papalitan nyo yung mga luma. Okay, so tingnan natin dito. Ito, real talk sa ating mga Pinoy. Ayaw natin busisiin ng gobyerno na iluluklok ninyo kung ano yung platforma para sa iboboto. Again, this is missing out the point. Okay, missing out the point na to. Hindi ito about kay Marcos. Okay, the law was written back in 2017. So, kailangan tong i-implement. Kung sino man yung nakaupo, whether it's Marcos or Lenny, kailangan nilang i-implement to. Problem here is that it's being muddled by people's opinion, which is mali, okay? You have to check the data. Now, in fairness dun sa mga nagsulat na to, they really took the data, they checked the data, and they say na mas magandang palitan na natin yung mga luma kasi in the long run, yung mga, mas tatagal yung mga
yung mga Egypts na to. Yung mga Egypts na to, they say that it would last doubled, mas matagal sila ng, mas madali silang i-maintain, mas madali silang, mas tatagal sila compared to the 15-year-old senior ng mga jeep na yon. So, this is what the law is trying to do. Okay? So, kaya kayong talaga kailangan you have to do your own research talaga sa mga ganito. Kahit ganito sa mga simpleng bagay na to eh. Kasi naiintindihan ko kayo, kayong mga gusto ay hindi gusto. Kasi part na ng buhay ng Pilipino ang jeep eh. So pag nawala yan, parang medyo masakit. Hindi naman lahat ng jeep ipo-pull out, yung mga luma lang, okay? Alright, so eto, kailangan talagang baguhin. Almost 100 years na yan, pero kailangan ng may tulong. Eto, yes with reservation. Maganda naman yung intent. Okay, yan mga okay yan eh. Pero hanap tayo nung ano. Now, let's look at some of the criticism nito. Nitong law na to. Teka lang, magpupula pa ako ng isa, tapos magbibigay din ako sa inyo ng pros and cons. Para salit-salitan tayo, opinion nyo, tapos yung according to research, ano yung sinasabi ng research tungkol dito. So, Nico David, bakit ka ba lagi nagbibring up ng research? The good thing about research is, it does not require you to think anymore. Kasi nandiyan na yung data, babasahin mo na lang, iintindihin mo na lang. You only use critical thinking kung vague yung data or kailangan mong i-analyze. Itong mga bagay na to, we should not analyze this anymore kasi meron ng data to support one claim over the other. Okay. Ako, in my opinion, mamaya na. Pero, ito yung nagpapa-anti for dito, which is sinasabi din ng Rappler. Ito kasi yung thesis nito. Kung gusto nyo magbasa ng Rappler, bahala kayo. Pero, it's up to you. Pero ito lang yung sinasabi nitong buong ano na to. Nitong buong buong article na to. Ang sinasabi dito is anti-poor daw sila. Kasi nga mahal magpa-modernize, okay? So ilagay natin yung sa con, okay? Sa con. Ito. One of the con here is that high cost of modernization. Oh, so ano yung sinasabi dito? Kasi ang isang modern jeep costs about 2.9 million or 2.8 million after, hindi pa, ewan ko lang kung kasama pa doon, kung all in na yun, ibig sabihin kasama na doon yung interest. And you know, ang government naman, according to the law, again, tutulungan sila ng gobyerno makabili ng bagong sasakyan kung yung jeep nila ay luma. At 15 years to pay yun. Ibig sabihin, kung 3 million yun, tingnan natin ha. Teka lang ah, baka tumunog na naman tong ano ko eh. 3 million divided by 15 years. 15 years to pay tos. And you know, they will... So, kailangan magbayad ka ng 200,000 a year, tapos meron pa silang babawas dyan. So, 15 years divided by 12, kasi 12 months. So, 16,000 a month yung kailangan mong bayaran for the modernization. Okay? So, in a day, kailangan mong kumita ng, kung di-divide natin ng 30, 500 pesos. Kailangan mong bayaran yung gobyerno ng 500 pesos. Of course, yung iba, yan na yung ano, yan na yung tawag dito, yan na yung, anong tawag dyan? Yan na yung kikita nila, yan na lang yung boundary nila in a day. Siguro, because of inflation, medyo mababa yan kasi tataas yung presyo. Pero we don't know. We don't have the data to support if yung mga 15 years old na jeepney drivers can accommodate for this. Siguro the best way para dito is to subsidize na lang the modern jeepney or libre na lang ng gobyerno. Tax money na lang natin. Ako, I'm willing to be part of this. Taasan nyo yung tax ko, taasan nyo yung binabayad ko sa inyo monthly, pero give the jeepney drivers a chance to fight back. Okay ba yon? Parang sa akin, win-win yun eh. Kasi yo man, kung tataasan niyo yung tax ko tapos ilalagay niyo naman dito, I'm okay for that. Yun yung sa akin, opinion ko yun ha. I don't have data to support that. Pero one of the criticism here at yun nga yung ini-echo ng Rappler is ito. This is supposed to be anti-poor. Ito yung mga yung data nila. Almost 2000 almost 1700% mas mahal yung modern jeepney. Of course, if you would compare it to an old 15 years old jeep, of course it's expensive, of course. Pero that's not the point here. The point here is that
yung 15 years old na jeep na yon, masisira na yon. Okay? Masisira na yon eventually. So ang gusto ni government, eto, according to this law, is ayaw namin na masira yung jeep mo. Gusto namin, papalitan namin yan, bayaran mo sa amin yan in 15 years. Kung kailangan mo ng tulong, nandito pa yan. O kung ayaw mo naman, meron pa sila, eto, kung ayaw mo naman na mag-jeep, gusto mo nang lumipat, bibigyan ka pa rin namin ng pera para mapagsimula. Okay, so it's just very ironic na hindi ito hina-highlight dito sa batas na to. It's very easy to read, mga kamatis. Siguro, the best way that we can analyze this, ang gagawin ko sa inyo dito, ipopost ko na lang. So, kung gusto nyong basahin yung batas mismo, ayan, ipipinpost ko para hindi kayo maano, para hindi kayo mawala. So, this is one of the criticism of yung masyado daw mahal. So, pero let's go to the pros. Ibig sabihin, kung may con, may pro din. Hindi naman pwedeng puro negative lahat, diba? So, what is the, ito. I think this is the best, ito yung isa eh. Sa tingin ko, ito yung pinaka the best na pros. Okay, so punta tayo sa pros. Kung may cons, may pros din. Hindi pwedeng negative lahat. Okay, so, according to research, improved fuel efficiency and reduced emissions. Okay, so, ibig sabihin, mas since modern yung vehicle mo, since modern yung gamit mo, since modern yung makina mo, mas maganda siyang gumamit ng gasolina. Okay, so yun yung sinasabi dito. Siguro mas tipid siya, mas efficient siya. So in the long run talaga, if you're going to base it on the research dito sa mga e-jeeps na to, it's good. It's not bad, it's good. Kaso nga lang talaga, syempre gagastos tayo. Again, ako, I am all for this if subsidized ng gobyerno. Ibig sabihin, gamitin natin yung Marcos Gold. De, joke lang. Gamitin natin yung Taliano Gold pambili ng jeepneys. De, joke lang. Kunyari, ito, one decade pa lang, boss, sira na yan, pustahan. Do you have data to support this, Yuri? Kasi if you don't have data to support this, that's semi-libelous yung sinasabi mo. Kasi, alam mo yun, kung wala kang ebidensya sa sinasabi mo, if you don't have empirical data sa sinasabi mo, then that's all bullshit, man. Kailangan bigyan natin ng chance yung mga bagay ba. Beep, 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 beep. Scapfish Tang, thank you so much sa first blood donation. Beep, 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 beep. Sabi ng jeep, ano yan eh. Di ba, ano yan? Ano to? Juan de la Cruz band yan, ha? Hindi ko pwedeng i-play, pero Juan de la Cruz band yan eh. So, that's one of the things. That's another pro. Okay, so, tumingin tayo dun sa mga, sa comments nyo. Kasi ang init talaga nito eh. One of the hottest topic to na pinost ko sa survey ko eh. Kasi yung community post ko, kumukuha din ako ng data dyan. Ayan, ito, this is an empirical way of looking at this. Of this problem. Mas gusto nyo yung no. Kasi, most of you guys don't understand the law. The law is not bad, okay? It's good. Kaya ito sinulat para makatulong sa Pilipino, hindi para makasira sa Pilipino. Pero you go to a Rappler page, sasabihin nila, anti-poor, where is your data showing this? Okay? Of course, dito mapasok yung critical thinking eh. Kasi, of course, the law was written using the scientific method. Tinignan nila kung ano yung data, okay? Ito yung sinasabi ng LFTRB noon, palitan natin yung mga luma. Hindi naman sinasabing palitan lahat, palitan lang yung luma. Kailangan naman palitan mo yung kakapanganak pa lang na jeepney. Siyempre hindi. Minsan hindi na nga critical thinking eh, common sense na lang eh, di ba? Kasi ako, naawa ako dun sa mga drivers. Kung ako yung masusunod, ibenta natin yung Taliano Bold, tapos bumili tayo ng mga jeep. Kaso hindi naman ako masusunod, right? Di ba? Ayan, si Ellie Beltran, sabi niya, ang subsidy 160,000, ang yung Egypt is 2.8 million. That's the thing nga, yung 2.8 million na yon, 15 years yun yung ano noon, yung babayaran yon. Baka nga kung may kung siguro if there is a good lawmaker diyan, gagawin nilang 30 years yon or 20 years yon, 'di ba? Para mas mahaba yung bayaran. And alam mo,
a good thing about this is tataas pa yung pasahe. Ibig sabihin, yung tataas yung, ganun naman talaga, because of inflation, tataas yung pasahe. Yung interest rate nun, liliit yun in terms of the scalability of the economy. Nagigets nyo ba? Kasi ako, I'm looking at this as a win-win for everyone. Ako kasi, ano ako eh, diba? I teach you about cognitive reappraisal. Diba yun yung half glass full, half glass empty. People are always misquoting me as negative. Pero ako, si Mr. Cognitive Reappraisal ako eh. Tinitingnan ko yung positive nito. Jan! Suliman! $10! Yeah! Oh, ito, si Will Cisco. Kung tutulungan ng gobyerno mag-trade, inabot niya na sa halaga ng jeepney. Why not? Hindi, oo nga po. Tutulungan nga po ng gobyerno. Yung mga, kaya nga may blow eh. Yung sa, ngayon, ang hindi ko lang gusto talaga is this is being branded as anti-poor because it's not. The bros, it's not. Nung sinulat to ni Madam Grace po, itong batas na to, they look at the data and they say na yung mga luma, karag-karag na yan, palitan na natin ng bago. Alam mo yun, we need to sacrifice a little bit para mapalitan ng bago yung mga yan. Yun lang yung sinasabi nito. Hindi ito yung kapapanganak pa lang nung jeep, papalitan mo na. Ganun, hindi naman ganun yun. Alangan naman, kahapon lang ginawa yung jeep, papalitan na natin ng modern. Katangahan naman yun. Anong ako? Teka, may tumatawag. Okay. Alam mo yun, hindi, na-distract tuloy ako. Hindi, mamaya na tayo na. So, you get what I'm saying? Hindi ganun yun. It doesn't work that way. Of course, you have to look at this logically, okay? And yung critical thinking only starts if there is two conflicting data that is equally good. Kasi dito kasi, there is no conflicting data. Ang sinasabi lang dito, yo, luma na ba yung sasakyan mo? Tara, palitan natin ng bago. Gagastos tayo, sure, pero tutulungan ka namin dun sa pagbabago. Diba? Ano ba? Gusto nyo? Maayos? Hindi. Bayad po hanggang... Thank you so much sa $3 Catfish Tank. Killing spree donation. Alright? So this is what the law is saying, mga kamatis. Pero naiintindihan ko kayo kasi change is not a welcome... hindi ganun kadaling magbago. Biruin nyo, maaalis lahat. Pero intindihin nyo rin yung batas natin. Please stop... bago kayo magalit, kasi these people, yung mga nag-know dito, napansin ko talaga, they are really angry doon sa sistema. Most siguro, kasi most of my fanbase ngayon are not part of the apologetics. Sinisisi agad nila si Marcos. Marcos has nothing to do with this. Nung 2017 pa yung ginawa yung batas, di at the very least, si Duterte may kasalanan nito. Hindi. Actually, si Grace Poe pa nga yung nagsulat nito, opposition, di ba? So, kung titingnan mo in a very critical manner, ang may kasalanan talaga dito, mga pink lawan. Kasi, si Grace Poe is from the opposition, di ba? Kasalanan ng pink lawan to, di ba? I mean... Pero it's not a political topic eh. It's a scientific question. The question is it better for us to phase out the old jeepneys? I-rephrase natin yung story. Yung question, to the old jeepneys from the new. Yun yung tanong, hindi yung, alam mo, hindi yung kapapanganak, kahapon lang ginawa yung jeep, papalitan na agad. That's not the point. Meron pa rin kayong makikitang jeep sa labas ng ano, sa labas ng bahay nyo. Kaso nga lang, yung mga luma, yung hindi nyo na makikita. Diba? Does that make any... Kasi ako, hindi ako maka-Marcos. Of course not. Hindi ako maka-Marcos. Pero as an influencer and as someone na may nakikinig araw-araw, I want to help the government na mapaganda yung takbo ng gobyerno. Kasi when Mr. Marcos succeeds, I succeed as well. We succeed as well. Diba? Jerome! $5 Thank you so much sa first blood donation, bro. Di ba? Dahil lang yan. Galit kasi kayo. Wag muna kayo magalit. Ito mga to. Yes, si Ryupstar. Ito siya yung kahapon eh. Shoutouts ko lang siya. Yes, kailangan i-improve ang public transport natin.
Tangina naman, parang essay type eh. Pero basahin nyo rin kasi nagbabasa ako agabi nito eh. Nakagawian na tayo ng ibang bansa sa kanila kahit mga professional. Kinaukulan mag-commute kasi convenient sa kanila. Dito, bukod sa pinupwersa natin sila mag-commute, aminin natin na ang commuters ng Pilipinas papasok sa papasok ng sariwa, lalabas naman dirigma. Bukod sa pollution ay yung traffic, mas maganda maraming nakikisik. Under maintained din kadalasan ang mga jeep na marami sa kanila ang ekalbo ng nagulong. Okay, so agree ako sa part na we let our local manufacturers be able to manufacture local jeeps basta papasok sa qualification. Yun lang sabi ng Saraw, is need natin mag-import ng Euro 4 engine kasi wala tayong technology dito. Phasing out jeep, this may take time realistically, pero kung tutusin noong 2017 pa naman dapat progress yan. Actually, yes, yun. So, di kaya may trust issue lang ito sa government, sabi ni Coldbreed. Actually, yeah, of course. And this is, mga kamatis, mamaya kasi KMJS naman tayo. So, I will end my call dito. Ako, number one is, don't make this political. Okay, this is not a fucking political problem. Kayo mga tanga kayo dyan sa internet, mga putang inang bobo kayo. Teka nga lang. Okay, una sa lahat, ha? Hindi ito kasalanan ni Marcos. Okay, putang ina. Hindi ko nga nakikita kung nasan yun eh. Sisisihin nyo pa. Okay, 2000 to sinulat. Duterte administration. And take note, hindi kaalyado ni Duterte yung nagsulat dito. Ibig sabihin, out dito si Marcos, out dito si Duterte. Ang nagsulat nito, mga dilawan, mga pink lawan, okay? Kung may sisisihin kayo, sila, okay? Kaso hindi naman din masama yung intention nito. Okay, kaya yung mga kagaya ng Rappler, huwag kayo masyadong umiyak. This is not anti-poor. Okay, this is not... Hindi ito nandito para pahirapan yung mga tao. Nasasaktan ako kasi, lumabas ako, okay? Bumili ko ng donut, bumili ko ng kung ano man dyan. Tapos, walang jeep. Sabi ko, okay, ang ganda naman bumiyahe ngayon kasi walang traffic. Kaso na-realize ko, yung traffic na yon, yun yung sign na active yung mga PUV, yung mga jeeps. Ibig sabihin, hindi sila bumabiyahe because of this sentiment na linalabas ng mga tanga dito sa internet. Okay, yung pagtutroll ng mga media na sinasabi nila this is anti-porn, nakaka-apekto yun sa mga tao. Nagigets nyo ba? Totoo lang, wag nyong sisihin si Marcos. Hindi nyo nga makita, sinisisi nyo pa. Wag ganon, tol. Let's be objective about this. This is not about politics. This is about science. It has always been and it always will be a science problem. Dapat bang palitan yung mga luma? Hindi. Yun lang yung tanong dun eh. Kasi kung okay yun, di palitan natin. Kung environment friendly pala yun, palitan natin. Kung magiging mas efficient yung mga jeep, di palitan natin. Diba? There are the law was written para isalba. Meron kang 15 years para bayaran yon. And may subsidy pa nga, di ba? Nakakainis mga kamatis, mga kaibigan eh. Huwag natin gawing political ang something na scientific naman yung pwede natin ilagay ang science dito. There is no room for politics here, 'di ba? Sabi nga ni Mr. Marcos, kung hindi siya naging politiko, naging scientist siya, 'di ba? O paano mga kamatis? Yun lang naman yung sa akin for today. Mamaya ulit siguro mga 1 or 2 magla-live uli ako for the KMJS. For now, meron lang akong kailangan asikasuhin. Yun lang naman yung sa akin for today. Magpapasalamat ako kay Jerome, of course. Welcome back, Scapfish Tank, at saka kay Jan Suliman at kay JM Montes. Kay JM, ewan ko nandito ka ba JM, kung wala ka, pakyo ka. At kay Arthur Morgan din, mga kamatis. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na mamaya. Stay smart.